Philippines! Good morning. Ang aga may kausap si Tami. Good morning, guys. Sobrang aga. 9:42 ng umaga. Mainit-init ngayon pero ulan mamaya. Ito yung panahon na magandang but anyway, good morning. Good morning everything. And also nag-defrost ako ng yung binili natin na ito para lutuin ko mamaya. Pagdating ko dito, lutuin ko yan. Ang dami kong anuhin. So ngayon pupunta po tayo sa Home Depot na naman. Magpunta na naman tayo sa Home Depot kasi nakalimutan kong bumili ng pangtusok protect sa material para hindi tutubo yung mga damo. Protect lang siya para hindi siya liliparin pag may hangin. And also, bago ilagay yung mulch, diba? And also, punta ako ng Adams para bibili ng mga plant kung makapili tayo na para sa harapan ng bahay at sa gilid dito kasi gusto kong mag-add ng plant. And also, ano pa ba yung bibilin ko? Then, mag-stop na naman ako sa tindahan, sa grocery store para bibili ng creamer, and then creamer, egg, and ginger. So, yun. Creamer, egg, ginger. So, yun. Ilista ko yan para hindi ko makalimutan. Okay, guys. Nagdala ako ng candy just in case sila. Ay, meron pa pala ako dito dalawa. So, yun. Just in case magutom. And, yun. Let's go. Ako lang mag-isa kasi si Tami may gagawin. He needs to send a bill. Yan o, yung sa trabaho niya, kailangan niyang mag-pass ng mga magkano yung utang nila. Magkano yung utang nila. Anyway, so, ano tayo, takbo-takbo tayo ngayon. So, yan. Wala. What happened? Wow, the camera just blinked. And, at least tapos na ako doon sa ano. Konti na lang. And also, I'm looking for a grass. I'm looking for a tall grass. And I'm also looking to clean up over here more. Kasi kailangan na talaga, guys. And also, Tami need to cut the grass na. Masarap mag-garden, no? Alam nyo ba, masarap mag-garden kapag may kasama ka. Parang banding ba? Pagkatapos ng tambay sa bahay, ano, mag-upo-upo lang siya doon, kakain-kain, then ako magtatrabaho sa garden. So, yun yung hinahanap ko. Pero wala man akong nahanap. Wala akong nahanap. Oh my God, traffic, guys. Oh, look at that. Traffic. It is slowing, so I guess na-stuck tayo dito. Na-stuck tayo dito, guys. Tignan nyo naman ito. Oh my God. Puro truck na lang. Merge tayo. Okay. This is a wrong turn. What happened here? Maybe may aksidente dito. Sana hindi ako dito lumiko. Kaloka naman ito eh. Color. Okay, tapos na tayo dito.
Kahit maaga pa guys, ang daming tao na. Akala ko maano itong tao. Wala masyadong tao kasi maaga. So ngayon, let's go to Adams. So malapit lang dito yung Adams. So dalhin ko kayo doon. Let's go. Let's go to Adams. Okay. Malapit lang yung Adams dito. Doon lang sa kabila. So ang binili ko dito guys is yung pang, sabi ko, yung parang lansang sa material. And then yung nag-add ako ng material, ang mahal ng material dito ay so dito yung Adams, liko tayo dito. Okay. Wala, ang bulaklak nahulog. Sana lang hindi nahulog. Hala, natumba talaga. So sa likuran tayo. Dito yung Adams. Ito yung may grocery sila dito guys. Sabi pa nila ang dami daw ditong ano to. Okay. Ang dami daw nila ditong isda, iba't ibang klaseng isda. And yun, stop tayo kasi sabi pa stop sign and another stop sign. And dito tayo sa likuran kasi dito po yung mga halaman. Napakaganda dito sa sa Adams kasi ang dami nilang halaman guys, as in guys. Hi guys. Late na guys, it is 12:40 na. And nakakaloka kasi ang tagal ko guys. Ang tagal ko, grabe, ang dami kong nabili ng mga, hindi man madami pero ipakita ko sa inyo kung ano yung nabili ko kanina. Ang gasto kapag magtanim ng halaman, grabe. Hindi ko kinuya. Anyway, look what I did. The piece, not only that piece stripped, you know why it's stripped? Because the whole thing cracked. So there's an angle. Look what I did. Hey, okay. I will tell you a story what happened. Takes forever. I'll put a little sunlight in here, you're good. Okay, I'll get you milk. Chocolate. What? I get you chocolate. Okay, do you get creamer too? Yeah, 2 creamers. So ito yung binili ko. Ha? Add the big one of the chocolate? Look. What? Look. Perfect. It's dark, right? You want dark? Yeah. Ito yung creamer. Ginger. 2 creamer. Yung broccoli rub. Ipakita ko sa inyo kung ano yung mga nabili ko, guys. Look. Ang dami, di ba? Ito, katulad ito sa plant ni Bianan sa bahay. Pero, ilagay ko muna siya dito. And, ito din. Armeria, look. Si Black Forest Cake. Itanim ko to mamayang hapon na guys. Kasi sobrang init na ngayon pala. At saka ito, iba-ibang klase ito siya. Ito dark. And, ito yung pinaka-ano. Ito din, kumuha ako nito. Ito din, ito yung mga binili ko para sa material. And look, zucchini and at sal pepper. May marami tayo sa Pilipinas. Hindi ko alam kung perennial ba ito. Look. At saka ito iba din. Ipakita ko sa inyo yung picture. Look, ito siya. Look. At saka ito mga sagbot-sagbot. Pang cover sa ground. And then itong gustong-gusto ko to guys. Look. Ito naman kakaiba. You know, pang aging lang yan. At saka ito maganda din, oh. Look. Hello. Anyway, so ngayon, kanina lang 'di ba ako nakabalik dito. So ngayon, itong asawa ko, yung lawnmower namin is nasira siya, 'di ba? Inayos niya. So ngayon, nagkailangan niya ng tulong. Sabi pa niya, I need your hand. So kailangan niya ng kamay ko. Look, tignan niyo ang dumi ko. So ang dumi-dumi ko,
Galing kami sa yung maliit na bahay sa shed. Shed. So ngayon, nag-defrost tayo kanina ng isda, yung bangus. So lutuin ko lang ito, guys. So ngayon, kanina lang ito na defrost. Ang pangit nito kapag sobrang defrost na, oh. Mabaho-baho. Tignan nyo, tawagin mo na ko to. Ang taba-taba ng bangus na ito. Ang taba, oh. Merong taba talaga. Pinapasok ko ngayon, pinalabas na naman niya. Iwan ko talaga tong si Tami talaga. So, paksiwin ko lang po ito, guys. Kasi, finally, hindi pa tapos yung ni Tami doon, gawain niya. So, ang lang is, pumasok lang ako dito, sabi ko. Pumasok tayo doon sa bahay kasi gusto ko nang lutuin yung isda bago yun ulurin. Ay, hindi pa nga ako nagpa-plant. Pagplanuhan ko muna yun pala yung yung nabili kong mga plant. Pagplanuhan ko kung saan ko sila ilalagay. May mga binili ako na yung parang hindi maaraw na lugar. So, yun yung anuhin ko. Yan. Kasi yung sa likuran namin, hindi talaga siya maaraw. Ang maarawan lang siya pag hapon. Wala akong nagawa ngayong araw talaga, kundi nag-ano lang sa kanya, tulong-tulong. Yung nag-ano ako kanina, natagalan talaga ako doon sa tindahan, guys. Yung sa... natagalan ako doon sa guys, sa mga halamanan. Kasi ang daming mga halaman talaga, iba't iba. Natawa na lang ako sa ibang mga halaman kasi alam nyo ba, natawa ako, sabi ko, wala, damo man ito sa Pilipinas. Yung mga lukdo-lukdo. Saan lukdo-lukdo ba? Na alam nyo yun? Fern ba? Fern na yung parang talagang ang dami sa gilid-gilid. And then, hindi lang yun. May mga iba pang sagbot. Basta ang dami, guys. Sabi ko, pati. Ano nangyari sa mundo? Pati sagbot, bininta. Pati damo ba? Damo. Iba't ibang klaseng damo. As in talaga. May mga damo na hindi natin na-realize na maganda pala siya sa garden. Yung may mga bulak-bulaklak na damo. Nasa gilid-gilid lang. And then may bulaklak yung iba, diba? Puti, ganon. Yung pink, pula. Pero maliit siya ng mga damo-damo sa Pilipinas. Pero guys, grabe guys. Sabi ko, ang dami. Alam niyo ba yun? Para kung luka-luka kasi. So, bumili ako ng mga malalaki. Yung mga lalaking, parang mature na ng mga halaman. So, kumuha ako. Sus, ang mahal man naman sa mga $20. Mga mature, pero maliliit pa. Yung parang mabubuhay talaga ba? Sure talaga. Tubig-tubigan mo lang. And then, sabi ko, kumuha ako ng mga mga iba't ibang klaseng halaman. Lakad-lakad ako sa mga sus, meron man akong nakitang mga maliliit. Yung mga ikaw na yung magpa-mature. $4 lang yung isa. Kumuha ako, guys. Ay, sabi ko, binali ko yung mga malalaking container na ang mamahal. $16, $15, $20, $30. Sabi ko, luka-luka, sabi ko, mapagasto ako nito. So, ang ginawa ko is parang kumuha ako ng mga tagpo $4 na mga ako na lang yung magpa-mature. And then, ako na lang yung maghihiwa-hiwalay. So, yun yung ginawa ko, guys. And tignan nito siya, guys. It's so dirty. Hi, dirty. Dirty. Nasira kasi ito, guys. Ito, ito, luma na, diba? Ito, bago, look. Bago. So, Tami, hindi niya alam kung paano ito, paano ito. Alam niyo kung ano ginawa niya? Tinanggal niya lang lahat. And then, sinauli. The next is ito. Pero may instruction naman ito dito. Pero yun. Ganito yan siya. Kahit hindi pa niya na alam kung paano gawin. So, ganyan yan siya. Tinuturuan niya sarili. It's harder getting with the two. Your back tomorrow will be bad tonight. Na-ruin the two wheels. Then I'm gonna have to take it down. Ha? Then I'm gonna have to take it down, I guess.
si Tami nagkakat na ng damo. Ito nag-ano ako kung saan ko to tanim. Would you forgive me? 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 Would you forgive me, love? Would you forgive me? Nilagay ko yung isa dito. Yan. And then, nandyan yung isa. Dito. Marami pa tayo sa likuran. Kami hindi pa rin tapos. Tapos na ako for now. Pinaul ako ng katawan ko. Pinaulan. Si Tami ba, ang tigas ng ulo. Sabi ko, inayos niya yung lawnmower, diba? Kasi nasira dahil sa kagaguhertz niya. Palagi siyang nandun sa lugar na hindi dapat ikat. So yan, andun na naman siya. Sabi ko, wag mong dadalhin yung lawnmower doon. Yung lawnmower is pangkat ng grass. Hindi pangkat ng kahoy. So, pupunta talaga siya sa mga kakahoyan, look. Tigas ng ulo. Ang hirap, guys. Sabi ko, sinira mo itong lawnmower. Ano ka talaga, kanang ano ba? Gusto mo talagang sirain para pag masira, gusto niyang
kulikutin. So yun, maganda na yung kahoy guys. Oh, may mga dahon na. Slowly yung mga kakahoyan, yung mga kahoy. Slowly na may mga dahon, gano'n. Ang pangit ng yard namin guys, no? Yun. Ang pangit talaga. Hopefully, mga ilang buwan, tutubuan yan ng damo. Yun. Pero okay lang yan. Ay, backyard man yan. Nandun si Tami ay. Nandun sa ilalim ng kakahuyan. Matigas ang ulo. Ginoo ko, Lord. Anyway, guys. Tapos na po ako sa inununan ko. Magbihis lang ako. Ang dumi ko, oh. Ginoo ko. Tapos na ako sa paksiw natin, oh. Inununan, oh. Nakalimutan kong bumili ng talong, guys. Alam nyo, talong. Bukas na ito, guys. Carrots. Bukas na ito kasi meron pala akong munggo beans. Nagluto pala ako kahapon, eh. So, ayaw ko naman yung daming gulay and then hindi lang makakain yung iba. Matagal masira. Masagal masira yung broccoli. And meron pa naman akong broccoli rab. Bumili ako ng broccoli rab kasi paborito niya ni Mister. Oh my God. Hello guys. Yung mangga ko, ipasok ko. Kasi hindi niya kakayanin yung konting ginaw. Kasi mahangin at saka parang maginaw-ginaw din ngayon sa labas. Sakit ng katawan ng matanda. Sakit sa katawan. Konti guys. Si Tami yung hindi pa siya tapos sa burger niya. And then, oh my God, sumakit ang kugo ko, guys. Honey! What's wrong with your waist? There's something wrong. Help! Help, honey, help! This is what I smell. The flower. The flower. Can you go outside with me, love? Front, baby. Anyway, guys, I'm gonna end the vlog because I'm bored. So, inaanoy ko lang yung asawa ko. Palabasin natin. Samahan natin sa labas. Come here, baby. Say night-night to my vlog. Say bye-bye. Oh my God, his back is killing him, guys. Because he's been lying down under the machine and cut the grass. And oh my God. See Bye, the guys. night-night. Oh, you're so good. I got a shower and a little muck off me too. Oh, hello, honey, your face is so dark. Yeah. So dirty. Anyway, bye. See you tomorrow. Good night.